gamit yung cuff sling. Ayan. So, pantay. Okay? Tapos, ayan. Tapos, ilalagay. Cuff nga eh. Parang posas. Yon. Kasi pag nakalimutan mo yon, yung tali na yon, ito yung gagawin mo. Okay. No, 90 degree angle. Okay. Necklace. Ayun. So, pangalawa to ha. Ano yung isa? Okay. Yung isa. Shoulder. 2 semi-broad. Dalawang tupi. Semi-broad, dalawang tupi. Nanonood ba tayo? Opo. Nanonood ba tayo? Okay. Sa nakapatong ha. Dalawa kasi yan. Nakapatong mas mahaba yung nasa unahan. Okay. Semi-broad, nakapatong mas mahaba yung nasa unahan. Okay. Ito yung pinaka-joint. Natatakpan siya. Tapos, yan. Okay. Sa kilkil kahit babae ha. Okay. Tapos, itatali mo siya dito. So, shoulder. Close bandaging on the shoulder. Na. Okay. Sige, gawin nyo. Group 4, yung tatlo na yon. O, tigpa-partner kayo doon.